Hello po mga ka-farmers, andito naman ako nagbabalik. Welcome to my YouTube channel. Ngayon po, magsusurvey po tayo ngayon sa ating munting palayan. Kung meron bang mga mamang or insect. Okay po mga ka-farmers, patungo na po tayo ngayon sa ating palayan. Ito po, namusok na po ito. Titingnan po natin kung meron bang mga mamang piangaw border. Tingnan natin to. Ito hanggang doon yun. Okay. Isa po itong hybrid Pioneer. Ang tanim ko po nito ngayon sa amin. Patingin ko po sa inyo. Mayroon palam ko ano. Piangaw. Ito yung piangaw. Ito yun oh. Hindi makita. Yan. Piangaw yan mga ka-farmers. Nauulit sila mga ka-farmers. So, hindi ulit sila sa akong humay. Kailangan ko pong magpaano lang kasi medyo lapok. Ito. Kinakailangan na pala itong isprayan. Bukas din, isprayan namin to. Ito mga ka-farmers oh. Ito yung isang area ko sa ilalim ng mangga. Ito. Ito mga ka-farmers oh. Yan ang resulta pag kinain ng piangaw. Tingnan nyo. Medyo maitim-itim. Yan ang piangaw oh. Yan ang piangaw. Kumakain. Tingnan nyo, may piangaw dyan oh. Mga ka-farmers, mayroon palang borer oh. Medyo tinagsa lang mga ka-farmers. Ito po yung kinakain ng borer sa hindi pa nakalam. Ganito ang resulta. Ganito pag binira nyo. Ito. Ganyan no. Ibang iba sa ano, walang borer. Ganyan. Green na green. Pag may borer, ito puti. Mayroong tagsang borer mga ka-farmers. Ito ang gustong pag-spray ng Crop Giant mga farmers. Tamang-tama na ito bukas. Ganitong edad, pwede nang spray ng Crop Giant kasi kuhan yun, foliar. Saka lagyan na rin ninyo ng kuhan, pang insecticide. Ihalo nyo na. Yun po mga ka-farmers oh. Ito. Yang mga puti-puti ka farmers, lipis-lipis yan. Pero okay lang yan kasi nandyan lang yan sa dahon. Namumunga rin naman. Ito. Medyo marami ding piangaw mga ka-farmers. Kailangan na itong sprayan bukas. Ito, mayroon oh. Doon lumipad. Ito.
Titingnan po natin yun kung mayroon bang kinain ng nilaga. Maghanap po tayo ng kinakain ng nilaga, yung pinuputol lang nila. Karon nga season mga ka-farmers, medyo marami ang piyangaw sa amin dito. Last December medyo kakaunti lang sila. Ngayon lang season, maraming mga piyangaw. Maghahanap po tayo ngayon ng pinuputol ang mga daga. Yan yung kita nyo naman yung ano, medyo wala. Bukas isprayhan to kagad. Yung spray po namin bukas, mag-spray po kami ng Crop Giant at saka Antika at saka pang insecticide. To. Pupunta po tayo ngayon sa tanim naming pilit na tapol. Medyo namuswak na daw yun, sabi ng papa ko. Lapit na tayo sa pilit na tapol. Okay, ito na pala yun. Picas dike. Ito yung dike, oh. Dike. Ito nga po pala yun. Pilit na tapol. Sa hindi pa nakakala bakit ito tinawag na tapol, kasi pag namuswak to, ganyan, green na green. Pero pag huminog na, ganitong umiitim ng kanyang bunga. Yan, oh, kita nyo. Ganito, medyo ito, marami. Ganyan. Ito yung pilit na tapol.